Alright, ngayon po ay mag-unbox po tayo ng Kingster KST-8308 2024 model. Ito po ang kanyang panel control at mamaya ay ipapakita ko sa inyo. Ito naman ang kanyang specs, feel free to pause lang po kung nais nyo. Dumako naman tayo sa kung ano ang freebies ng speaker na ito. Meron po tayong una, microphone. Medyo magaan lang siya at makikita nyo rin na meron kaunting UP. Kailangan ng microphone ng dalawang AA na battery para gumana ito. Sunod naman, meron tayo ditong auxiliary to audio jack cable na pwedeng isaksak sa TV papuntang speaker. Meron din tayong remote control para sa speaker. At sunod, meron din tayong USB Type-C cord na kasama. Adapter na lang ang kulang. At ngayon, pumunta naman tayo sa pag-sound check. Pakinggan nyo mabuti. Ito nga pala ang itsura ng control panel niya. Ito ang power button. Ito naman ang guitar port na pwedeng saksakan ng instrument gaya ng guitar at piano keyboard. Ito naman ang charging port at sa tabi ay ang LED light indicator kapag nag-charge or full charge na. Ito naman ang mode button. Merong tatlong mode, Bluetooth mode, FM mode, at auxiliary mode. Ito namang tatlong ito ay play, pause, previous and next button para sa gagamit ng flash drive or SD card. Ito ang port ng SD card at sa taas ang flash drive port. Ito naman ang auxiliary port na pwedeng saksakan papuntang TV gamit ang libreng bigay na cord. Ito naman ang microphone port kung saan pwedeng isaksak ang mic. Ito naman ang volume control, gamit pang adjust ng music. Pumunta naman tayo sa taas na control. Dito sa pinakataas makikita ang treble, bass, mic echo, mic volume, guitar volume control. At yan ang control panel ng Kingster KST. 8308, 2024 na model. Pumunta naman tayo sa sound check ng microphone. Ang gamit ko palang mic ay wireless na mabibili sa Shopee kasi wala akong AA na battery para sa free microphone ni Kingster. Una, tinry ko muna sa guitar port ang mic. Sound check. Check. Mic test 1, 2, 3. Sound check. Check. Hey, sound check. Check. At sunod naman, itry natin sa mic port. Era din libot, di ka nga era, nakatuheran kay version, igin libot na to na era. Waray hawas, nagtitinuokla. Hikinit pinahigda, ito era sa ko. Hindi pera na hangatawa. Hey, sound check. Hey, testing mic 1, 2, 3. Sound check. Hey, sound check. Check. Testing mic 1, 2, 3. Sound check. Hey, sound check. Check. Testing mic 1, 2, 3. Sound check. Check. Hey. Comparison, sa guitar port walang echo pero malakas.
Sa mic port, meron echo pero sakto lang ang lakas ng mic. At ngayon, try naman natin lagyan ng audio mixer. Hey, sound check. Hey, sound check, check. Testing mic 1, 2, 3, sound check. Kung mapapansin nyo, mas lumakas ang kanyang sound, lalo na yung bass mas na-enhance ng magkaroon ng audio mixer. Testing mic 1, 2, 3, Sa sound kabuuhan, check. base sa akin observation, maganda ang sound quality ng speaker na to, lalo ng noong kinapitan ng audio mixer. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimotang mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po at God bless us all.